mind. This is not going to be our usual session. This is going to be a special episode. I have here tonight with me the pastor of Christian Brethren Community Church, Pastor Anthony Syjuco. Good evening, Pastor. Good evening, Brother Edmar. We're going to be talking about, theodicy, particularly the subject of is God the author of sin or is God the author of evil? And Pastor, I have, the reason why we're doing this is we firmly believe that this particular subject has vital importance sa spiritual growth, sa practical applications sa Christian life. So that is why we're doing this. Yes. And we're thankful for the privilege and the time. Pastor, without further delay, Pastor, I'm gonna give the first question. Yes. Number one, how do you define the phrase God is the author of sin? Well, first of all, good evening sa tanan magtanaw sini. Viewer. Viewer. Pastors man or fellow Christians. May mga pastors hindi Christian. Joke. Nga makatanaw sa sining broadcast, no? Well, thank you for the privilege nga ma-address natin ining issue because this is very crucial kag controversial na sense. Kay insuling natin nga halos hindi pa ni nagsulod sa landscape no sang theology nga atong subong ginabaton. What is the concept no of when you say God is the author of sin? How do we define the phrase God Right, is the author okay. of sin? Technically, the phrase no God is the author of sin, number one, upholds first of all the absolute sovereignty of God. Nga gakahulugan nga ang Dios amo ang cause no sang tanan nga mga butang nga nag-exist. He is the creator. Of course, he decreed everything and then he created everything. He is the ultimate cause of everything that exists. Whether that is physical being or principle and laws, no? Nga nag-govern no, sa physical universe. Ang ultimate cause na tanan amo ang Diyos. So when we talk about God is the author of evil, it means then that even the existence of evil, matrace back na to ni origin sa Diyos nga amo ang nag-cause na no by decree and by direct creation. Naging create niyang evil, munang mutsulingon God is the author of evil, and He is the one that originate evil. Right. Siyang nag-engineer, siyang nag-design ng evil. Alright? Even the functions. Yeah, and He is the one who controls the function of evil in this world of sin. Until the last no sang time nga ma-fulfill sang Ginoong purpose why He created that in the first place. Which is self-glorification. Yes, which is self-glorification, fulfillment of His will according to the good pleasure ng iyaman nga kabubuton. Okay. Pero on the other side, Brother Edmar, i-clarify naman nga when we talk about God is the author of sin or evil, we do not mean that God is the doer of evil. Mga secondary causes na yan, no? Ng creature mo responsible in doing evil. Pero ang Diyos mo ang nag-control. Siyang create, siya nag-control. Right. Evil. Alright. So, Okay. That is the first question. Thank you, sir. Number two, how do we understand the fact that God is the author of sin in light of Psalm 5:4-6? Basahin mo ko, sir. For you are not a God who takes pleasure in wickedness. No evil dwells with you. The boastful shall not stand before your eyes. You hate all who do iniquity. You destroy those who speak falsehood. The Lord abhors the man of bloodshed and deceit. The question is, does He not contradict His holiness if evil is from Him? okay. In light sa mga text. Ang direct answer na, of course, it does not contradict, no? Sa iyang character o sa iyang holiness when we talk about God is the author of evil or sin. Now, ang particular na verse, kung tandaan natin sa gibasa mo, brother, evil, ano kaya? Does not, or did not, No evil dwells with you. no evil dwells with you.
ti amo ginantuod. Though he created evil, pero wala yang evil na nagdwell sa iya, nag-upod, no? Kag he take no pleasure in evil. He hates evil. He hates evil. Amo gina, wala sa pleasure sa wickedness. Kay ang tanan nga gin-create sang Ginoo, tandaan naton nga gin-create sang Ginoo according to the pleasure of His will. And then gin-create niya na wherein amo nang context wherein He will reveal Himself. Sa aton nga mga tao, gin-create kita sang Ginoo para i-reveal niya sa aton kung ano siya. Right. So we become the context of God's revelation. So sa mga tao nga luwason sa Ginoo, amo nang context nga reveal niya grace. Sa mga tao naman na hindi pagluwason sa Ginoo, amo nang context nga reveal niya ang wrath. Or evil is where the context, or it is the context where God reveal His wrath, right, and His judgment. So it does not contradict, say holiness. Basically, your main point, Pastor, it doesn't necessarily mean this ang definition sa holiness is uniqueness, and separative lang. Ang idea is to cut or to separate. Basically, what you're trying to say, Pastor, is in-design yung evil for him to hate evil. Yes, that's it. In-design yung evil for him to not have fellowship with evil. Yes. Right. Take no pleasure in wickedness. Right. Basically, design yapon. All right. So that's very clear. I find it really satisfactory. Thank you, Pastor. Number 3, how do you respond to those who argue that the phrase creating evil, ang Hebrew word la Pastor Warra, sa Isaiah 45:7, hindi kuno Pastor moral evil, pero natural evil. Okay, one of the rules of interpretation is interpret it according to context. No? So, ang Isaiah 45, historically, na posisyon ina sa pagsulat nga ang prevalent nga belief sang pagan at the time is when it comes about God is dualism. Na may ara good evil, a good God kamay evil God. Right. Kag ini sa nga duwa, hindi tama, hindi omnipotent to each other. Kaya nag-aaway ni sila, no? Sometimes good wins, sometimes evil wins, no? Amo nang itawag kita sa mga sini na bla bla dyan yung Middle Earth kita. Kaya kita sa tunga. No, Middle Earth. Okay, so ang Isaiah 45, maliban sa historical context siya nga dualism ang doctrine no sang pagan sa palibot nila. Gin-affirm dira sa Ginoo nga wala iya when it comes to good and evil, when it comes to light and darkness. Siya ya ang Diyos nga nagkuhan sa yan. He alone, the one who creates it. Siya yung cause na, sa existence na. So, wala iya duwa. Ang isa, amo ng historical context. Tapos, ang evil dira in the Hebrew word is wrath. Okay? Kaya gina-translate na sa ibang mga translator na disaster or calamities. No? So, kapaliban, naway nag-refer sa moral evil, kundi sa natural evil. Well, kung mabalik ka sa etymological origins ng word nga ra, siling ni Strong, it refers both to moral and physical evil. Depende sa context. Kaya kung tulungan natin ng context, now, subog sa verse 1, gitawagin na si Cyrus, my servant. Who is Cyrus? Cyrus ang ng evil king. Nga mo naging prophesy ni Isaiah, nga ma-grain, no? Para ipunish ng Israel because of the disobedience to Yahweh. It's anointed, no? Anointed one, appointed, my servant, patawagin na. No? So, inang very controversial na sa mindsetting sa the other time, kaya nga tawgon niyang evil na king servant. No? So, ga-associate ang Diyos sa evil. Right. Mo nang isa ka connotation sa una. Tingin, ginlansang sa ginugit sa utok nila. Yes, kaya siya gani ang nag-create good and evil. I do all these things. Oh, so contextually, tanong nimo ang rather nag-refer both sa evil na person nga mo si Cyrus, kag ang evil na disaster na dalon niya as punishment sa nation sa Israel because of the disobedience. So hindi lang siya ilimit nga ang evil dira is disaster or calamities na wala sa moral implication because gin-cause na siya sang person nga
amo nang gitawag yang si Cyrus nga evil. Right. So pag siya i-create evil, it's both the person who caused the evil sa in time, Right. kag sa evil nga disaster nga amo ang natabo May cause na yan. i-cause niya. Right. Ah. Clear. So, ang word pa na brother nga mabulbugan, ang word na create na bara na sibro. Nga muna ang ginamit siya when he said he create heaven and earth. Right. God created the heaven and earth. Sibro na, bara na. But that adds the weight, no? That indeed God is the creator of evil. Hindi siya kanya man niya sari na bilang Made, form or made. The fashion. May existing materials tapos Skin, kinlain mo ang informa mo. texture for Yes. example. Right. I think isa sa mga nabagi pa sa ang sa First Samuel, diba? Ang evil spirit from God. Oh, Rana na. yes. Rana na mo. Ang evil spirit from God nga nag-torment kay Saul. Di rama na, it refers to the person na evil niya. So, but it refers to the moral and physical evil. And it downplay sa mga translator because one way or another, probably, at the time nga gina-translate nila, they are being influenced sa theology at the time nga, basta evil gani, hindi na yan person, hindi na yan moral, o na, kay hindi, ay mystery mo na biya sa iba, no? Alright, it's very clear na ang word usage hindi basta malimit sa calamity. Biskan pa calamity. May moral implication yapon. Kaya mo nablaang halimbawa, let's say, Odette. Nagkalamatay ang amuni, nagkalaguba ang amuni, mga livelihood. Although the typhoon itself, amoral siya, hindi siya immoral, hindi mo siya moral. Pero who is morally responsible sa amuning event? Correct. I think do hindi ka na ka-escape sa mga pasyon. Kag mismo ang limitation nagambalda nga ang disaster ang nag-cause na Diyos man. Right. Limitations of the three. Right. So madagdag ta sa konklusyon nga pwede nga lain niya ang definition mo sa morality, lain mo niya morality sa Diyos in His own mind. Yes, correct. Okay, question number 4. How do you respond to those who say that the origin of sin is a mystery? Okay, ang word ng mystery, halina sa word ng mysterion, no? Na ang yakulugan, something that is hidden to those that are uninitiated. Meaning kung wala kang ipayagan, mystery sa imo na. Right. Muna nga gambal si Paul sa gospel, ang gospel is a mystery, pero ginpayag sa Ginoo sa iya. Okay, at that time, wala pa fully i-disclose ng Ginoo. But when it comes to the origin of evil, hindi niya mystery, kay sado ka klaro kung na iya nga ginpahayag sa Ginoo, bago tatong ginang-discuss, ang Isaiah 45 verse 7, pag mismo, brother, balikan natin ang creation mula. Sino ito bala nagpatubo sa the tree of the knowledge of good and evil? No? Without question, just Ang Diyos ito yan napatubo together with other trees, di ba? The tree of life, ito man to, and God caused it to grow. Ang Diyos mismo yan napatubo sa ito. Kagti ang tanda natin nga ang tree of the knowledge of good and evil, kung ibutang mo na sa doctrine of sin, sin na siya mo. Kaya ang nature ng sin, good and evil, brother, of the nature of sin. So, directly mo, the tree of the knowledge of good and evil is sin, actually. Ang motong sala, naging patubo sa Diyos, mismo ang Diyos, sinabi lang ang pagtapagpasin, sakto lang ang pagtuon. Paano ba na nag-mystery kay it's right before your face? right. Ang ilang mention, Pastor daw, inabalang fruit man na iya, hindi man na ang the act of sin itself. Kay ang isa sa mga nagkakabatian kong contentions is, sin is not something that you author, it's something that you commit. Muna Pastor. Kaya muna kay Agustin, no? Ang muna ni Agustin, ang sin, ang darkness, absence of light. So, wala. Ang darkness ko niya, wala niya sa entity niya. Pero bangod kay wala light to na darkness. Pero galing ka klaro sa Bible na gin-decree niya sa Ginoo mo, let there be light, and He separate the darkness. I created the darkness, saka mo na sa Isaiah man. So, very klaro naman na, nag-create sa Ginoo na. Galing ka stylan na mo. So, a mystery siya, bangod, kay wala gintunaan. Pero Pastor, we are doing this with full acknowledgement na we're not saying
ang mga utod nga nangin unbiblical gid. Hindi man naman ano. Well, tantamang sa amo na siyempre ang claim nila ti exegesis man eh. Amo na, din mo na makita sa scripture nga gadis sa term ceremony, blah blah blah. Tay na biblicism naman na yan kung ano mangita ka sa word, kasi ang word ng Trinity, wala mas Bible, wala argument sa mga kultob lang. Pero ang concept ko na, tingin ko Concept ala. Di ka, amo mo na, ang concept ng God is the author of sin. Ano sa Bible, do the word wala. Hindi ka napakita ng word, meron akong na-encounter nga, di lang word yung author of sin. Sobrang Biblicism na yan. It will not stand, no, sa mga klase arguments. And to add, ang sugpon sa itong question, Pastor, nga how do we respond to those who say nga ang sin is a mystery origin, nga ang Diyos kung naging allow ya lang or naging permit ang evil. Okay, this is another problem no, sa word lang na allow, no? Technically, ina nga word nga allow, siya doon ka-questionable, no? When it comes to theology, dealing with, halimbawa, sa sovereignty sa Ginoo. Once nga ginsiling mo, nga gin-allow sa Diyos ang sala, so number one, it implies then that sin comes outside the sphere of God's sovereignty. Outside himself. Outside sa iya sphere of sovereignty. Kung naman yung sphere of sovereignty sa Ginoo, ang sin halin sagwa nga nagmasulod, since God is the gatekeeper, siya may decision na allow. Itanaw yan nga makatag good siya creation, ginalaw niya. So it implies then, una, it implies nga ang sin comes outside the sphere of God's sovereignty. Right. Kadua, that there is another creator who originates sin. Right. Or kung hindi ka na magpati nga wala creator, tinagtuhaw ang sala. So may mga tuhaw ang istorya ni. From something or someone. O somewhere, something, nagtuhaw ang sala. Hindi ko magtuhaw ang istorya ni. May gatinuhaw gali nga hindi kontrolado sa Diyos. Right. Ibudlay niya. So nagbudlay ang kimtangan naton. Siya nga akong response sa mga nagambal sa amuna, amo langit ni. Nonoy tuon. Okay, tuon. Magtuon ka. Okay? Kag imbitar ka kung mag-discuss ka, upod ka, mga pita. Sila din, mar pambayad sa kape. Para magtuon kita, no? By the way, gali ng this special episode is also a form of an invitation, man. Kung may mga willing nga mag-formal debate with regard sa theodicy, matagaan naman na siyang kapasar. Tagaan gid, no? Kung kaluyan kasi Ginoo, masabat nato, naka-importante gina sa doctrine, brother. Okay. So the main points. By the way, nagapista ang mga atheists, bangod sila. Ate Hoy. Amo man ang ginapista nila kay kung Christian nga tubahon nila kapag kadto sa doctrine of theodicy. Ang balon dayon sa Christian nga mystery. Doon duman Tapos gid, ito gid no langos ta. doon duman yung debate ni Frank Turek ni David Silverman lang. Kumangkot siya ni Silverman nga kung ang Ginoo omni-benevolent, may cancer ang kabataan. Di ang isa man niya Armenian man nga way man gatoon. Sige, tudlo sa free will, kay the only possible way that God can express love kuno is kung may free will ang tao. Hindi wala kita sa bati. Pero, halimbawa, kung ibutang to sa questioning sa aton, di ibutang, bisa ka sa bati, kay deserving mga bata magka-cancer. Ano gid? Even, sinners mo. Right. Kag, I think the very important thing to come back to ang self-sufficiency, tagang self-glorifying purpose ng Diyos. Ang term, he legally owns all things. So, Yeah. therefore, he has the prerogative to do whatever he wants. Yes, amo na bayang ni Moses ba sinobla na kubra nga tao, bungol, apa. Dibla? Di mga tigka sa Diyos kayo, may Dibla ako man. Okay. Siya na tanong kubra, all the disabilities, iya man kubra na. So, hindi pwede yung mga mystery, kaya ang scripture klaro, Yes. Exegetically, the word usage, contextual interpretation, hindi sa mga mystery, kaya tungod nga na-reveal siya eh. Yes. So, kung mystery sa mo paranaw, the very plausible, logical reason is, basi why ka lang ginagtuon. Yes. O kinimitahan mo yung tuon, kaging kuralan ka sa Or mga... influence ka sa kultura. Yes. Yeah, thinking Westminster, London Baptist, though abomination, ginamon sa eh. Even the canons of God. Yes. Even the canons of God. Dilibot-libot sila. Sure. They just go around the circle. At look sila mag-pinpoint. As if kinanlan sila sa Diyos, protektahan nila ang Diyos. Kaya hindi man pwede ang allow or permit na terminologies, kaya
inevitably suggests dualism. Dualism. Na may something o nagahalin from someone or somewhere na hindi halin sa original intentions ng Diyos, hindi allow yun lang. So, Yes. hindi pwede. Or else, mag-fail ang tanan nga promises, wala tang siguraduhan nga ang promises sa kaluwasan, matuman, hindi tungod pili pa si allow naman na sa dito gahin. Matabo naman nila. Kantuhaw. Okay. Number 5, our 5th question, how do you respond to those who say that God did not necessarily originate evil, pero gin-decree lang? It's another problem na sa statement. Wala nga gin-decree niya providing right. How can that be? Problema na sa muna nga pati nga gin-decree tapos wala i-create. Paano nag-exist? Now, kung ang meaning mo sa decree, dala na ng existence, so therefore parehas. Right. You believe also that God authored sin or evil. Kaya gin-decree mo. Pero kung nag-mean kang gin-decree lang, tapos ang existence somewhere else, ay problema naman na naton. Right. How it exists after God decreed it, without God, the one who created His decrees. Meaning He is the one who does in time. He decreed in eternity past, and then He created it in time. Kaya ang sin niya, in time niya natabo mo. Right. Why na yan sa eternity past yan? Hmm. Sa design sa Diyos, but ang existence niya, ang time na yan, dito na yan nag-exist sa time. Ang nambal ganita sa Bible nga di patubo yan. So the knowledge of good and evil, na-fall si Eve, and then the whole human race is represented by the first couple. So, hindi pwede gid nga gin-decree tapos wala gin-create. Wala gin-originate. Wala gin-originate, yes. Isa, I think sa mga personality nga ma-quote sa dati, with respect kay Tito, tas stronger patay naman to. Foundation na, I think he is one of the persons nga nagsiling I don't know. I know that God decreed evil, but when we say, did He originate it? As about, I don't know. Okay, ang imo, incoherent. Incoherent. Maproblema siya sa consistencies even sa decree. Sa Definition of terms. So, basic definition of terms demands nga kung kapati ni sila naging decrease ng Diyos ng evil, therefore, gin-originated yan sa Diyos. Gin-create siya. He's the one who authored it. Kaya karon kung gin-decree yan pero halin somewhere, balik naman sa dualism. Dualism. Tapos, maproblema na karon sa definition sa decree. Okay. It applies to everything. Kung naman ang definition mo. I guess we do naman kasi mo one time, now when we in the subject of theology, mas may weight ang word nga decree kumpara sa author. Correct. Mas may weight. Kasi pag sila mo decree, gambal kinaya sa absolute na sa Ginoo. Eternal, unchanging, absolute will sa Ginoo. And then in time, He created it. Number 6, Pastor, I believe this is where it all points to. Kasi syempre, hindi man pwede nga puro ng istorya. What is the practical applications of this theodicy? That God is the author of evil. Okay, siguro mabutang natin gid nga this is the most comforting nga truth nga mabutang sa framework sang belief system sang believers. Though hindi ta gid maubos nga may maakusar kag mamangkot gid, Hindi ta gid maubos kay deal naman na ganit sa Bible mo. Like in Romans chapter 9, si Pablo nag-deal siya nga is there unrighteousness with God? Who are you to reply against God? Why you made me like this? Hindi mo ginamadula ang mga sila. Pero absolutely, bisan ano pa na nga argument dra, it boils down gyapon sa punto nga mo na. So it's very comforting, number one, ang practical application sa ni brother sa ato number one. In terms of theology, siraduhon niya ang theology na makumpleto. Kaya mo na ang missing piece ng the puzzle bla. When it comes to the origin of evil, mystery nila, so dako na nga buho nga hindi mapiliin. So, kung isulod na to napiliin gid nga wala sang mystery. One of the most important doctrine is the doctrine of theology or origin of evil. So, ginasabat actually sa Bible, galing I don't know, na wala gid nalabutan nga mag-mature ang
ang mga theologians maglabot sa mga. Kaya gusto nila abogaduhan ang Diyos mo. Kaya influence mo sila sa dualism, mga concept nga basta good gani, hindi kaya pwedeng evil mo po da. So, pero declare na sa Ginoo example define na, hindi ako na tanan. Right. No, hindi dapat patuno na doon. Just theologically, it solved the problem, the missing piece, no, of the puzzle about origin of evil. In the life, no, as a Christian, now we always encounter the issues and the realities of evil in our lives. Mga circumstances, mga illnesses, mga diseases, tanan-tanan nga mga evil things na nagkatabo, even sa ato ng Kristiyano. If you have that concept, masiguro mo nga wala sang butang nga nagkatabo sa imo, nga hindi sa kabubuton sa Diyos. Right. Sa kabubuton sa Diyos, nga siya may control. Kakanami bala nga square mo na sa bala bala wala sang sparrow bala that falls apart from Right. the will of the Father. Even your hair are numbered. Grabe. Kung tiniya ka specific, diyan ka tanang detalye kung silingon na ang hair day, hindi lang na mas limo literal doon nga pwede ka man. Nag-iisip sa Diyos na. Amog yun, no? But it applies also to the very details, minute details of circumstance of life na kontrolado sa Diyos. Right? So, paano na, makatag sa aton sa peace and comfort? Kad matagaan substance na bilang in everything give thanks. In everything na siyempre i-apply mo na sa circumstance na ni Pablo 13 evil na nagkakatabo sila circumstance. But nga tulok to tanan ni Pablo as still good sa perspective ng Diyos. Because evil is still good in the perspective of God because it fulfills the purpose. So, kung ano ang standard natin niya, hindi pwede nga ma-square natin sa standards ng Diyos mo. Dapat kita yung ma-apply sa standards ng Diyos. That even evil is still good because it fulfills the purpose of God. Pero it doesn't change the fact na ang nature ng evil gaya. A is A, no? Hindi na pwede nga kumong evil nanging good, no? As God designed it, why kulugan nga ang nature? Yeah, good. No. Meaning, ang evil, it's good because that's part of God's design to fulfill His purpose. Right. Good siya because it fulfills God's purpose. But evil is evil. Okay, bisa ang iban, pagsamu-samuon lang, kasama sa utok nila, nag-usaran ka naman, di mo silingon, ginibra mo ang evil good. Wala tayo kinobra ang evil good. Ang evil is evil. But when it comes to God's design, that evil becomes still good because it fulfills His purpose. So it very, yes, for His glorification. So it's very comforting on our part. And it brings absolute security sa atin na wala lagpat na nakabubro. Wala lagpat. No? Kakanami, may isa naka-post sa Facebook na in-post ng isa na akong ka-friend nga nakuha man na sa ka-books ng very good siya. Anything that is less than hell that we experience on earth, still grace. Katahom, no? Mga simuglag sa tagaan kapapulo ka cancer, you can still praise God. Kaya you deserve, sa imo pagkamakasala, you deserve more than that. Manang pulo na dapat 20 tanin mo. Anything that is less than hell is still grace. So, it brings great comfort, a total sense of security na. Pati, at the end, no, kung dito na sa glory, separate sa Ginoo yan, evil, no? Sa aton, sa glorification, we will be saved from the presence of sin. Confine niya na iya sa lake of fire. Tapos dito tiya sa kingdom of God. Sigurado gito yan, wala na to sang matuhaw o kung i-permit sa Diyos. Why? Because gindasayan niya tanan. And He is the one who controls it. Yeah. So, total ginaya ng security sa aton. That's a practical level. Nga, tapos, monta-taka judgmental sa aton kapwa Christian. Kung may makita lang nga something hindi mag-square sa aton ng mga expectation, di judge tayo na. Kag mangin ang perspective nga malain na. Even the evil circumstance katabo sa aton utol, hindi tiya kabalo sa likod sa plano sa Ginoo yan. Ma-turn to be something para si maturity niya. So, ikaw ka disciple, akong bulig na simo. Hindi kaya mag-judge sa iya, kundi alalayan mo sa even on that circumstances like Peter. Ang denial ni Peter kay Christ turned out to be the conversion of Peter. And balik Christ, after you are converted, mo strengthen the brethren. Meaning, after siyang turn around niya from denial, kaya ginambalan si Christ, bala ni Christ yung mag-deny si Peter mo.
So, para kay Peter, that's the most evil thing he can do for Christ. But that evil thing is still part of the setup of God's Yakabuhi because that is part ng pag-grow ni Peter. So, practical application, when we recognize that God is the designer of evil, then ang growth factor siya sa aton, ako dako. Sa aton maturity intellectually, so sa aton spiritual growth, kag manami pagid no mabuligan ang pag absolute nga submission nato sa Dios in the light of that concept that God is the author of sin. Meron ako isa ka kilala si Scott States lang. Nang na-diagnose sa cancer daw 2 days ago lang gid sa mga duty ko. Siling ko, pero siyempre English, siling ko paano mo na gina-deal with sa mga mind. Siling ko pangawian ta kay, pero ako sabat sa kung kinanlan ko pa mangin more Christ-like, I believe na hindi ko gidalok sa akong Diyos sa cancer. Oh, that's right. Hamak mo na. Dawgin sa law, kaya with mukutong kasama sa kada, sila nga very, very, very well. Hallelujah. No diagnosed cancer. Kaya concern niya yung family, ito mo na bla. How do you square kung taga-akas ang ginoon sang terrible nga pa ginoon? Best example si Joby. Yes. If ang theodicy mo, God is the author of sin, all evil come from God, ultimately, ang God is for us. You will be fully confident that He will never do you wrong. You Yes. may not understand why this is happening to you just yet, pero confident kaya nga, hindi niya sala. Ikaw Yes. lang yung guro na kulang sa pag-chindi, pero hindi Correct. niya sala. Sa case ni Paul, nga gitawagin ang thorn in the flesh ang messenger of Satan to buffet me. Pero ang pangamuyo, tatlo ka bis nakakasunod sa Ginoo sa mo na nga kaimtangan kasi circumstansya, experience. Kasi ba alaw lang yan, wala na hindi ko alaw lang yan mo, no? Ang bang sa Ginoo, may grace sufficient for thee. In your weakness, there my strength is perfected. Ibig sabihin na. Hindi mo gina mas square kung sila kung alaw lang. Hinalaw na sa Diyos. So, it's why nga, kung ako ang bulig, no? Kung ako bulig, ni sa ako naging peaceful, ganyan akong mind sa sina nga kaimtangan, sa nakapangango. Kaya believe ko, mangin-amo man nino, ang mga kulturan sa ila panguna-una. Matagaan natin sa gustong nga pagpadungog ang Diyos. Sa tanan na circumstansya sa antong kabimak sa in everything give thanks. With correct understanding, because of the right theology, nga mong substance sa sinang particular verse, in everything give thanks. Wow. Salamat, kid. Pastor Anthony. Well, if you survey all kinds of theology in history, ang amuni kasi theodicy is the only theodicy that is in complete surrender sa authorities ng Diyos, His sovereignty, His divine omniscience, and the only theodicy that can give you ultimate rest. Amen. And maximal balanga joy as we obey. Again, Pastor Anthony, thank you again. And by the way, Sir Kervin Tan, thank you for the shirt. 0 hour. 0 hour as a concept. No? Now is the day of salvation. No, the day is the day of salvation. Not yesterday. Not yesterday and not tomorrow. Not later. Repent now. After you hear the gospel, harden not your heart. That's the concept of 0 hour. Thank you, Brother Kervin. This is the Visible Mind, and we hope to see each other again soon. Thank you, Brother Edmar, for the opportunity. All right. God bless us all.